pagtatapat ko sa kanya, mas medyo malaki lang unti yung kahan nito. Okay, mga kagamba, magandang araw sa inyong lahat. Ito tayo ngayon. Sa araw na ito, baka magugulat kayo. Nandito si Ayan. Gagambino. Ayan, sap Ayan. mga adi. Ayan, Sabi ko sa Gagambino. inyo nung nag-live ako, sasabihin ko sa inyo kung saan talaga ako makuha ng gagamba. Ito po, si Sir Mendo, si Boss Junior natin. Quality na gagamba mga aji. Kung gusto nyo kumuha ng gagamba sa kanya, ilalagay na lang sa ilalim ng video na to yung number niya. Kontakin nyo lang si Boss Mendo natin. Talagang inaalagaan ako nito. Kung gusto ko magagandang gagamba, quality ng gagamba, binibigyan niya ako. Kaya kung gusto nyo umorder mga aji, kung makita nyo man tong video na to, dito po ako kumukuha ng gagamba. Yung mga hindi po kilala siya ng mga kung may gusto ko naman kayong kontakin, kumuha kayo ng maramihan, siya po yung kontakin nyo. Yan. Ito mga aji siya po. Reasonable price. Yan, reasonable price. Reasonable price. Talagang mura po, mura mga aji, mura. Hindi price yung hold up. Yan, no. Hindi kagaya ng iba. Tapos, yun pala, si Boss, mga kagagamba, Mendo Osisero, sana supportahan nyo rin. Sana i-subscribe nyo yung channel niya. Kung mapapanood nyo man to, ako na habulin nyo. Pag pinlog ko siya, ako na magbigay sa inyo isang kahang gagamba. Kahit mapapatok nyo, kahit mag-subscribe lang kayo sa kanya mga kaji, kahit 500 lang, ako na bahala. Bibigyan ko kayo ng isang kahang gagamba. Masbate o Tagalog kung gusto nyo, galing sa akin. Basta sana supportahan nyo rin siya. Kasi kung tutuusin siya talaga yung nag-aalaga sa akin, binibigyan niya ako mga gandang gagamba. Mabait na tao mga kaji, sana supportahan nyo. Tandaan nyo yan. Lahat ng klase ng gagamba, usisahin natin dito. Sa Mendo Osisero Gagamboy. Yan na! Makita mo dito lang kayo. Yan. Ito yung masbate. Bali TM lang to. Bago lang to, kararating lang kahapon. So paglalabanin namin ni Gagambino, parehas masbate, parehas lang din kararating kahapon. Kaya mga Ayan kaji, yung kanya. kaya marami tayong stock Ayan. ulit ngayon. Kumuha ulit tayo kay Boss Mendo natin, kay Boss Junior natin. Ito Yung Ah. pagtatapat ko sa kanya, mas medyo malaki lang unti yung kahan nito, pero galamay sa galamay, pareho lang po. Sana mag-enjoy kayo. Boss Gagamba natin, Gagamba Osisero. Sana i-support nyo rin. Kapwa vlogger din natin, saka napakabait na tao. Boss ko yan, boss ko to. Ito talagang, kumbaga sa inaalagaan ko tayo. Nang God bless sa inyong lahat. Sana mag-enjoy kayo. Boss. Okay. Papay na mag-enjoy tayo. ka. Alright. Naku, nakataray. Pabagsik kaya tayo mga akin. Bagsik talaga lakay. Pabagsik na. Pitsuro na ito. Dito kaya to? Nadali po yung gagamba natin. I-zoom na lang. Nakaisa si boss. Teka, ulitin natin. Hindi niya na, putol na yung paa sa likod. Putol yan lakay. Uy, Wala. Talsik kasi siya. daw walang paa sa likod. Oh. Hindi. Ang galing pumili. Nadali agad yung gagamba na yun. Ganda pa namang masbati nito. Di pala papalag. Nabaltog pa yan ng 3 beses. Ayun, bumagsak pa yung kay Boss Junior natin ng 2 beses yun Ito, pumili lang kami sa mga bagong kahan ni Boss. Pagtatapatin namin kung anong kursunada namin. Tingnan niya ba naman yung pinili niya, wala pang paa sa likod, pero nadalawahan na to. Isa pa mga aji, isa pa Boss kagagamba natin. Ano din, close up natin. Sige lang kayo, Boss. Ayan. Ayun. Patay ka. Yun, Pumalag na. Bumawi yung Pumalag na. Bumawi yung kanya. Pumalag na. Bumawi. Kaya hindi mo Bumalag masabi kung nalaglag talaga. Hindi mo masabi natalo ka na. Pumapalag na pala. Pumapalag na pala. Nadali. 2-1 po, 2-1. Nakadalawang laglag yung kay Boss. Sa akin, isa. Ayan. Tingnan natin ulit. Oh, ba't bumigay sa'yo? Anyari ka doon? Anyari ka doon, mga boss. Hindi lang kayo, isa pang ano? Isa pa, isang fight pa. Isa pang fight. Para Wala makita lang. natin. Wala na. Laglag na yung Wala, sa'yo. laglag po talaga yung sa Ayan, atin. bumigay na. Hindi kaya. Hindi, magaling pumili si Boss Junior natin ng gagamba.
Parang, ano yung orange na tigre. Tapos ito mga kadyo, yung alam nyo yung parang gagamba sa kalamansi. Ayan o. Hindi ko na makalain. Yung akin dilaw to, dilaw lang siya na ano to, gagamba ito sa palay ito, sa damo, sa damo. Tigre yan na ano. Sa damo ito, sa damo. Dilaw lang kayo. Damuhan. Dito lang kayo. Dito. Yan. Ayan, gagamba sa damo yan. Yung pag binuksan niya yung braso niya, makikita mo yung pula. So, nga. Ayan. Maangas nga. Ah. Pero partida, walang paa sa likod ah. Wala siyang paa sa likod, pero 1-0. lumalaban. 1-0. Diskartehan mo lang kayo. Diskartehan mo. Ayan mga kagagamba, magpapalaban kami ulit ni Kagambino. Ayan. Itong aking gagamba ay mas bati na naman to. Medyo abuhin siya na itim at pula. Ayan siya. Ang size lang nito, TM. TM size lang siya. So, palalabanin namin ni Kagambino yan. Ito naman sa atin, mga kagamba. Kasi nasa bahay tayo ni Boss Mendo natin, Boss Junior. Yan, Mendo Osisero, gagamba. Ito po, puti. Sa tingin ko, Tagalog to. Kasi may ibang Tagalog akong ginawa. Pero maganda talaga to, napilian na rin. Maganda, maganda. Tagalog yung kanya, mas bati akin. Mas bati itong kay boss natin. Si boss na natin, pahawain natin. Sana supportan niyo po. Lagi kong sinasabi. Kung may nag-subscribe man sa akin, may solid ka G na nanonood nito. Sana supportahan niyo rin. Kung gusto niyo kumuha ng gagamba, ito po yung boss ko. Dito ako kumukuha ng gagamba. Quality na gagamba. Nila game? Game? Okay. Game? Bitaw Game? na, bitaw na. Game na, game. Si boss na pahawakin natin ha. Si channel ni boss to eh. Channel ni boss to. Op. Oh, malakas-lakas na kakain. So, ikaw na bahala dyan, Lakay. Naku, tumatay pa yung sa kanya. Tumatay pa. Ayun, di pumiritso. Naya din. Ang iksi pala ng stick mo, Lakay ha. Nahirapan ka dyan ha. Lalo pag mabilis. Iksi pala yung stick. Pero mainam yan para mabilis sila mag-click. Yan na. Ayan Naku, talo na naman yung napili natin ha. Bagsak si Tagalog. Natalo. Bagsak si Tagalog. Bagsak si Tagalog. Natalo yung napili. 1-0, 1-0, 1-0. Napili ni Gagambino. Ang galing pumili ni boss natin. Talagang legit mamili ng gagamba to ah. Tagalog, hindi kayang... Aha, nalaglag. Wala, talo talaga yung sa atin mga Aji. Diba? Doble sapot na siya, wala na. Wala na. Doble sapot, doble sapot. Nakatatlong laglag na si Tagalog. Kaya natalo pa rin sa atin. Bali 2-0 kay boss junior natin, Mendo Osisero. Tama ba, boss? Mendo Osisero Gagamboy. Yan, Mendo Lahat Osisero ng klase ng gagamba o usisahin natin. Yan, Wala. kaya iba't ibang klase ng uri ng gagamba ang makikita nyo rito. Ayan. Ito ang nanalo. Kararating lang kahapon. Hindi kinondisyon. Ay pag kinondisyon pa yan, Malakas na talaga lalo na. yung mga yan. sa mga susunod na araw, papakita natin pag kondisyon yan. Ayan mga kagagamba, fight ulit. Kami ni Gagambino. Ayan. Itong sa akin medyo bulik to. Medyo may mga marka-marka yan dyan sa paa niya na medyo abuhin na itim. Yan, na medyo may pula-pula siya. Mas bati ito, TM. TM size lang. Ayan. Ito naman sa atin, mga kakagamba dyan. Yung Yeah. ano ni Boss Mendo natin is TM din to ng masbate. May pagka-orange talaga siya. Ito talagang kulay ng masbate. Kumbaga ito yung trademark ng masbate, mga orange lang ano. Orange talaga ng masbate. Yun, sana makaganti-ganti tayo kahit paano. Pinapahiya tayo ni boss natin dito. Bahay pa naman nila. Kahit isa, di tayo nakaka-score. 2-0 na. 2 na si boss. 0 pa rin ako. Ang ginagawa namin, nanunundot kami ng kusunada namin gagamba. Pinaglalaban namin. Sana mag-enjoy kayo. Okay. Okay, boss? Umpisa na natin. Ayan na. Kumain pa. Hoy! Hoy! Parang mabawi tayo Mabawi tayo. Mukhang tumalsik yung akin. Pero hindi pa tapos ang laban. Nakaisang laglag. Dalawa na. At duwag talaga. Naunahan lang. Baka namulto siya. Natakot. Wala, takot talaga. Natakot. Tagalog sa mood na talaga eh.
Para ng Hindi. isip. Hindi. Mas bate. Mas bate yan. Oh, puwitan mo na! Puwitan mo na! Boss! Hindi niya nasundan. Hindi na sundan ah. Titingnan natin kung kaya niya magsapot talaga yan. Wala. Wala talaga. Medyo tumatalsik na lang. Andang naman talaga yan. Maganda sana kung saputan niya. Oo. So, ganun talaga lakay. Hindi talaga mataputan. Ano siya, maliksi, wala pang nakakatis sa kanila, puro pitik lang. Ayan, Kaya talagang pakuli. Mabilis eh. puro pitik lang. Maliksi ito, kaya lang duwag. Pero sa mga susunod na araw yan, pag kinondisyon yan, Hindi lang kayo mag-condition ka lakay. tatapang din yan. Parang naglalaro-laro na lang tong nagamba na to. Ayaw sagpangin. Aha. Mahina rin sa politik. Nakita sana natin kung masasagpang niya. Wala. Matalasik lang talaga. Wala na, pagod na yung akin. Kakalaglag. Wala, di talaga Hindi niya kayang sagpangin. No? Mabibilis pareho yung gagamba. Hindi. Tinutulak din niya eh. Hindi niya mahuli. Maganda sana kung mahuli niya. Ipapakain natin sa kanya. Wala na, lupay-pay na. Ang kay Mindo. Oo. Pero okay na yun lakay. Pag ganyan, ikaw Wala na. mapapagod yan, boss. Wala na. Hindi talaga. Wala na. Okay na. Oo. Pahabol ko lang ha, yung mga panood dito ng mga kaji natin solid, kung gusto nyo mag-wholesale ng gagamba, gusto nyo makakuha ng mas murang gagamba, kontakin nyo lang. Yung number po nasa description, check nyo na lang. Pakilala na lang kayo na subscriber ko kayo para mas asikasuhin kayo ni boss natin, unahin kayo. Pakilala lang kayo mga kaji, sana nag-i-enjoy kayo. Boss Mendo. Maraming salamat, mga kagagamba. Sa mga susunod na araw, nandito na naman si Gagambino. Magpapalaban ulit kami. Yan. Mga malalaking klase ng gagamba naman ang pagpapalabanin namin. Yun ang abangan nyo, malaki na. Mga malalaki ang sukat na klase ng gagamba. So, yun lamang po mga kagagamba. Muli, Mindo o si Siro Gagambino. Maraming salamat. Magandang hapon.